Wow! Ayan guys, welcome and welcome sa Andans TV. Ang ating pag-uusapan ngayon ay kung paano masolusyonan ang ating washing machine na sa problema na akala mo helicopter na. Kaya kung bago ka ngayon sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe and click the bell button para ma-update ko kayo sa aking mga bagong videos. Ayan guys, ang ating ayusin na washing machine ay American Home. Ito yung sitwasyon ng kanyang sira. Ito yung tunog niya. Ayan, kung mapansin mo, maingay. Ayun, napakita namin sa inyo kung paano solusyon yan, kung paano maayos. Ang gearbox niya. Anong sira dyan, sir? Ito. Ayan, yan Papalit tayo ng gearbox tumutunog. niya. So, balit, ang dala nating gearbox ngayon ay hindi match. Kailangan palitan ng, ang tawag, gearbox. Gearbox to. Okay. Kailangan muna natin baklasin to. Baklasin daw. O, yan. Ito yung ating technician na si Nerds. Ay, hello po. Shout out dyan. Kung sino mang gustong magpagawa, comment below lang sa baba. Makikita natin yung kanilang shop dyan sa may along Villanueva Village. Ayan, babaklasin na na sir. At ang pagkasunod dito ay ating gagawin ay electric fan naman. Relax. Talaga naman, oh. Ang dami palang mga customer dito sa area nyo, sir, Oo, sabi ko sa iyo eh. Yan ang ito yung maganda dito ng yung hanap buhay. Kaya hindi ikaw yung maghahanap, ikaw ang hahanapin. Diba? Ayan po, medyo matigas pala baklasin yan. Ano ba yung cost bakit nakaganyan? Alin? Sobrang bigat ng Plastic kasi yan. Saka umibigay talaga agad yan kapag overloading palagi. Kapag overload, mas mabilis yan bumigay. Overcapacity. Overcapacity nung ating nilagay na labahan. Isa na rin doon, yung ano niya talaga kasi ito ay plastic lang. So, Plastic lang. So, hindi siya Talaga. heavy duty. Magandang klaseng plastic siya. Talagang umibigay siya dahil plastic na lang naman siya. Ayan guys, try namin gawa ng paraan yung sira. Talagang hindi na kaya kailangan talaga ng replacement. Nakabili na kami, ito na ikakabit na namin. Ayan guys, tapos na. I-ready na natin. Ano nga yung sira natin kanina, sir? Gearbox. Gearbox ang sira. Kaya maingay siya. Tapos Ngayon, sasaksak na ni sir.
I-try natin kung maingay pa rin. Sige. Go ahead, sir. Wow! Grabe, pakita natin mo ni sir. Napakagwapo ng taga-ayos natin. Kaya, sabi ko lang sa inyo, kung sino man yung may sirang electric fan, at gusto magpaayos, electric fan na naman ako. Pati electric fan pala. Oo, electric fan. Oven, ref, Kung aircon. may masira sa inyo na ref, aircon, TV, washing machine, dryer, Amplifier. kayang-kaya yan ni sir. Di ba, sir? Yan. O anong yung i-promote mo, sir? Yung shop? Ay, sa mga customers ko dito sa multinational and Villanueva del Espanya City, sa nag-shop ko ako sa may terminal po ng BBS po na sa Villanueva Village. Diyan po yung ating shop na tatagpuan. Sa gusto po magpagawa, pumunta lang po sa atin at napapag-usapan ng lahat ng gawa. Yan, oh. Lahat ng presyo napag-uusapan. Yan, ayan. Ayan, maraming salamat, sir, sa oras at pagserbisyo ng aking washing machine. Ayan guys, tapos na ang ating pag-vlog ng pag-ayos ng washing machine. Kaya maraming salamat sa mga taga-subaybay. At kung bago man kayo sa aking vlog, huwag niyong kalimutan ng pag-subscribe at i-click na rin yun ng bell button para po sa update ng mga bagong videos. Okay, thank you very much. Bye-bye.